sinigang na pasayan o di kaya shrimp, diba? Nakikita nyo naman po, ito po ang aking mga sangkap. Yan, pasayan, kunting sayuti, dahon ng tangkong, at dito may sinigang sa sampalok mix. Nor po ang ginagamit ko, tapos kunting asin, luya, tsaka yan, nagpa-blurred na, sibuyas, upay po yan, ito, tsaka ito, yung tawag dito ay sibuyas na dahonan. At ang tubig po, gansyahin na lang po natin yung tubig, mga 2 baso ata. Tingnan na lang natin ito mamaya pag hinahalo natin. Ang gagawin po natin ngayon ay magsalang tayo ng mga 3 tasang tubig o di kaya tatlong baso na. Umpisa na po tayo. Maglagay tayo ng tubig. Apat na basong tubig. Tsaka yung ano natin, yung pasayan, mga kalahating kilo lang po. Hintayin po natin itong kumulo, mga 30 minutes po. Kumulo na po yan. Hintayin po natin, tapos pag kumulo na, ilagay natin una yung pasayan. Hintay po muna natin. Kumukulo na po siya. Salang na po natin itong
magustuhan niyo po ang video na ito at huwag kalimutan po